iba-iba po talaga yung karakteristik nila sa pag-produce ng mga itlog, at yung size po talaga ng itlog is magkakaiba po, at yung kulay. At so yun, magandang araw naman po sa atin lahat, mga Kapadayon Farming, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong video na naman po yung isi-share ko po sa inyo ngayong araw. Yung isi-share ko po pala kung ano po yung pinakamalaking mag-produce ng itlog, at kung ano po para sa akin lang naman po ito sa sariling opinion ko base sa maikling panahon po na aking pag-aalaga ng mga heritage. Yung tatlong breed lang po pala yung i-discuss ko po or isi-share ko po sa inyo kung ano nga ba yung pinakamalaki at pinaka maraming mag-produce para sa akin lang naman po base sa experience ko talaga dun sa pag-aalaga ko po ngayon ng mga heritage. Ipapakita ko po sa inyo yung gaano po kalaki yung itlog ng Black Astrolope, Decal Brown at saka yung Rhode Island Red. Wala po pala akong magpapakita ngayong itlog ng Decal Brown kasi naibenta ko po kagabi kasi marami pong bumili kagabi, at yung nandito lang po is ng itlog kanina is itong Black Astrolope at saka Rhode Island Red. Ito pa lang po yung may papakita ko po sa inyo kasi hindi po ng itlog pa ngayon yung aking Decal Brown. Ito po pala yung itlog ng Black Astrolope. Kung gusto nyo pong na medyo malaro-laki, ito po, medyo malaro-laki po talaga yung itlog ng Black Astrolope. At yung lang po talaga niya is hindi po talaga siya totally na brown talaga kasi parang light brown po siya. Pero para sa akin lang naman po, pag gusto nyo po talagang egg production at gusto nyo po yung pang market po or yung ibebenta nyo po na itlog, is best po talaga para sa akin is yung Black Astrolope. Para sa akin lang naman po, kung hindi po gusto ng mga customers nyo yung mga totally na brown talaga na itlog, is maganda po talaga yung Black Astrolope kasi hindi ka po talaga malulugi kasi medyo malalaki po. Nasa po ito na para sa akin lang naman, ang laki po niya is nasa large to pataas po. Mayroong medium pero madalang lang po. Halos palagi po talagang large pataas. At yung naman po, ito naman po sa Rhode Island Red, hindi po siya ganun kalaki. Nasa po yung itlog niya, nasa po na sukat nito, siguro mga medium po yung pinakamaliit. At yung niya po is hindi po talaga totally na na brown, hindi po talaga brown egg yung na-produce niya, medyo light po yung sa ko po sa Rhode Island Red ko. Iwan ko lang po talaga sa iba, sa Black Astrolope din, kung ganun din po yung napansin nila na hindi po talaga totally na parang brown po talaga. Iba po kasi yung itlog talaga ng Decal Brown. Para sa akin lang naman po, yung Decal Brown ko po talaga is yung kulay po talaga ng itlog niya is brown po talaga. At para sa akin, kung gusto niyo po talagang mag-produce ng mga brown eggs po talaga, is para sa akin lang naman is yung Decal Brown po talaga. Kung gusto niyo po na yung kulay ng itlog na ipoproduce na brown, is para sa akin is sa po talaga sa Decal Brown. Para sa akin lang naman po, pero overall po talaga para sa akin yung best po talaga na panimula or gusto nyo pong magsimula ng mga pambentang itlog na gusto nyo na yung malalaki yung itlog. At yung ko po kasi yung Black Astrolope, parang napapansin ko din po, siya po yung pinaka maraming mangitlog kasi halos araw-araw po siyang nangingitlog talaga yung Black Astrolope po. Ito nga po is itlog niya po ngayong araw at nangitlog po siya kahapon. Hindi ko nga lang po na pakita na talaga kasi nabili po sa akin kagabi kasi marami pong naghahanap din ng mga ganitong itlog dito sa amin. Ito nga po is naka-reserve na po talaga to at hindi ko na po ibebenta. At yung naiitlog ngayon, yung po kasi umitlog po kanina, yung Hubbard ko po, yung umitlog kanina, at hindi ko po nakuha pa. Yung pa lang po yung yung Decal Brown pa lang po is hindi pa po nangitlog. Kaya hindi po ako makakapakitas talaga sa inyo kung ano po yung exact na kulay ng Decal Brown, pero po talaga siya, brown po talaga.
At ito po mga kapadayon farming, yung sinasabi ko po kanina, mga alaga kong heritage. Ito pong nasa harapan ko is, ito po yung decal brown at saka yung itim po is black astrolorp. At ito naman po yung Rhode Island Red ko. Yung breed ko po talaga dito is isang black astrolorp, dalawang decal brown at isang Hubbard at saka Rhode Island Red na rooster at Rhode Island Red po na ano din dumalaga. Pero ito po sila lahat is nangingitlog na po. At magkasing edad lang po ito sila kasi nung nakuha ko po talaga ito is 1 month na po silang sisiw nung nabili ko po. Kaya yung edad po nila is halos pareho lang po. Ito pong Black Astrolorp at saka yung iba po kasi yung may-ari ng Black Astrolorp at saka yung rooster ko. Saka yung mga naman decal brown, iba po yung iba po yung pinagkunan ko ng Hubbard. Kaya ganito po sila, pero magkasing edad lang po talaga sila. Kaya yung itlog po nila para sa akin is mas lumalamang po talaga yung Black Astrolorp sa pag-produce ng itlog. Di po pala mga kapadayon farming, dito sa 10 days old ko po na mga sisiw at mga malilikot na po sila at lumilipad na po sila galing dito sa baba hanggang dito sa tuktok ng kanilang mini brooding pin na karton. Kaya pinag-iisipan ko na pong ilipat talaga sila dun sa sa kulungan. Kaya nga lang po is medyo malamig pa po talaga pag gabi. Kaya hindi ko po muna talaga ililipat at gagawan ko pa po ng paraan kung paano ko masusolusyonan kasi lumalabas na po talaga sila. 10 days old pa lang po ito sila at kanina po is nakita ko nagsilabasan po. 10 days old po na na crosses po ito sa panabong na manok ng uncle ko at sa sa cross na native na may halong na po panabong din na sa kapitbahay namin na hinahiram ko. Ito na po sila, 10 days old po at lalakas naman po at mga healthy pa naman po. Pero yung po talaga pag ganito pa na edad is okay pa, pero pag nagsisimula ng mga 1 month pataas, dun na po talaga yung pumapasok yung mga yung mga dapat nating iwasan talaga ng mga sakit. Kaya i-share ko po sa inyo yung pag-aalaga ko po sa kanila para may matutunan din po yung mga baguhan. Ito lang naman po is yung sa experience ko sa maikling panahon at nagiging maganda naman po yung pag-aalaga ko. At ito na po sila. At so yun lamang po pala yung i-share ko po sa inyo ngayong araw. Mga kapadayon farming, sana po is nakatulong para sa mga baguhan na gustong magsimula ng pag-aalaga ng heritage, kung ano po yung gusto nyong simulan. Para sa akin lang naman po, sariling opinion ko lamang po pala ito. Disclaimer lamang po para sa mga matatagal na po talagang nag-aalaga, is comment na lang po kayo sa baba at sure po akong babasahin ko at baka sakaling makatulong sa katulad ko na gustong matuto ng mga bagong kaalaman at sa mga baguhan naman po para ma-share din po natin yung ating pag-aalaga. Maraming salamat po pala sa mga walang sawa pong sumusuporta sa channel ko at nanonood ng mga video ko at nagko-comment po. Is maraming salamat po talaga sa inyo. Dahil po sa inyo is na-inspired po tayo lalong gumawa pa ng mga ganitong video para i-share po sa mga baguhan na gustong mag-alaga ng mga manok. Disclaimer lang po pala, ito po talaga is sariling opinion ko base sa maikling panahon pa lang naman po na pag-aalaga ng manok. Sinishare ko lang po pala sa mga baguhan para ma-inspire din po sila na kung ano po yung gusto nilang simulan. Ito lamang po is nakikita ko or base lamang po sa mga alaga kong manok, kaya ito po yung sinishare ko po sa kanila. At maraming salamat po at umabot ka po sa part na to ng video ko. At kung baguhan ka naman po na napadpad dito sa channel ko at nanonood ngayon ng video ko, is don't forget to like, subscribe, and hit mo na rin po yung notification bell para maging updated ka po lagi sa mga bagong i-upload yung video. At malaking tulong po yun sa mga katulad kung baguhan pa lang dito sa pag-YouTube. At maraming salamat po ulit. Big shoutout po pala sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Happy farming po ulit mga kapadayon.